Hello guys. Ganito po yung gagawin niyo sa pitch stunner niyo dito sa ano sa paglalagay ng kapasitor. Yan. Ganito yung gagawin niyo. Lagi niyo namang nakikita niyo yung diagram na ganito eh. Yung kapasitor dito sa contact point ilalagay niyo ng ano 1 microfarad to 3 microfarad 440 volts. Ang purpose kasi dyan yung kapasitor nyan Para hindi siya umiinit dito Pag wala kasi to umiinit lalakas yung apoy dyan Tapos naman Pag ganito yung ng diagram yung gamitin nyo Huwag mo nang intindihin yung dito sa baba Yung ditong kapasitor na nilagay ko Mahina yan sa ano Mahina yan sa Sa tubig Pag nilalagay na sa tubig hindi niya na kayang makapahilaw ng 50 watts to 60 watts na ilaw kasi ang tubig malakas yung ground pag ganito yung complete diagram na ganito yung gamin nyo yung primary nyo lagyan nyo ng kapasitor na 5 kung may available kayong 5 microfarad to 10 microfarad ilagay nyo isang piraso lang ipaparalil nyo lang sa winding na ito yung beginning mo at saka ending. Ito, ipaparel, nyo. Dito, yung may diode at saka relay. Sa pre previous video ko, nandoon may diagram ako doon. dun nyo na lang, ano, kasi pag i-discuss ko to sa inyo, paulit-ulit lang tayo. Yung relay at saka diode. Switch. Dito tayo focus dito sa ano, sa... Sa sa current nito. Pag ganito yung ano nyo, yung wire nyo, malakas yung current nya. Now, ititesting natin kung dun sa tubig. Yan guys, nilagyan ko ng kapasitor guys. Oh. Yung kapasitor doon sa condenser to, 2 to, microfarad to eh. 2 you know? Two microfarad, 2.2 microfarad, 305 volts. Yan, yan guys, tapos yung ano naman yung isa naman yung sa primary winding ito 10 microfarad 450 volts kapasitor yan guys. Nilagyan ko lang ano sinulat ko na lang diyan kasi nakatalikod kasi yan. Yan oh. Yan. At saka may diode din diyan, guys. Malaki yan, guys, oh. Now ititesting ko na dito sa ano sa, sa tubig. Ito yung output niya positive negative. Tapos yun may pini-prepare na ako diyan guys oh. Yan ilaw guys oh. Wala namang daya yan guys oh. Yan oh yung ilaw. Ni nilagyan ko ng pabigat doon para lumubog siya. Yan tinitesting ko guys oh. Oh, diba ang guys oh? Hmm.

ito guys, oh, naka-link dito. Yan, naka, dito yung kapasitor yan. Para hindi umiinit yung contact point nyo. Para hindi mag-overheat. Ganyan yung diagram na gayahin nyo guys. Mas maganda talaga yan guys. At saka malakas sa tubig. Pag wala naman to, yung, pag wala naman tong kapasitor na to, malakas uminit yung contact point mo. Baka hindi na yan mahawakan guys ang design ko pala nito ay ano yung four layer yung dito four layer to four layer number 14 tapos dito dalawang dalawang kilo number 24 tapos ito naman yung I-Core, kung gusto niyo gumawa guys yan oh ganyan lang tapos yung dito may mga accessories kasi kung nilagay dyan yung may relay guys oh may relay siyang 12 volts yan ito naman yung number niya ganito yan number number negative number 85 ito guys, So guys sulatan so, niyo to 85 to 85 86 86 yung 86 yung positive eh. yung galing sa battery Nasa circuit breaker yon tapos 87 87 yan yan guys, yun ang numbering yan, ang paper. Ito naman yung switch. Dito muna tayo focus dito guys kasi ito kasi yung mahirap kasi maggawa ng piece stunner na yun ang daming ang daming ano guys yung wiring tapos mahina naman pala. Ganito gayahin niyo na lang yung screenshot na lang screenshot na lang guys oh. Yan ganyan. Hindi talaga sa umiinit pag doon sa actual nyo guys oh. Tang. Dito ko na ilagay yung ano, ilaw sa taas. Tang guys. Tingnan yung ila ilaw, ilaw niyo guys oh. Lumakas 'yung ilaw. Tapos yung dito oh. Halos yung contact point niya halos hindi yun, oh. No? Yung contact point niya guys halos hindi umiilaw hindi siya nagdideclap kasi pinipilter niya dito eh yun ang purpose nito Pini-filter niya yung existing na ano mga arcing doon dito niya pinipilter and then para mag smooth yung flow ng voltage at saka current tapos binubos niya para lumakas yung kurente kurente na binabato niya at saka dito din guys kasi nakaparel to sa ano sa winding niya yung kapasitor na ito lalakas siya <coughs> kasi hindi na hindi agad mawawala yung bultahe kasi ini-store yung bultahe doon sa winding. Malakas yung ano niya yung bato niya. Yan guys oh. Yung alo, yung apoy tingnan nyo <tinyo> <tinyo> Tanggalin ko yung ilaw para hindi liliwanag. Wait. Yan, guys. Pinatay ko na yung ilaw, guys. Yun, know? guys. Oh. Kunti lang yung apoy niya, guys. Oh. Yung apoy niya, kunti lang. Tsaka malakas yung baton niya kasi pini na siya. Eh. Tingnan nyo, guys. ulit. Oh. Basta yung ibang accessories nito guys, yung diode guys. Tingnan nyo na lang sana sa pre previous video guys. Para malaman nyo kung paano to pinagkukunik ko to. Yan. I-screenshot na lang dito para may idea kayo. Yan. Pa-like na lang guys at saka pa-share. Yan ang diagram niya guys oh. Yan. Thank you for watching guys. Huwag niyong kalimutan yung ano natin, yung kapasitor ganito pagkagawa. Yung unang ikot ganito oh. Unang ikot, beginning, ending, number 2. Connect doon sa taas. Yan. Dito yan oh. No? Yan. Babay bye na guys.